Tapos na nga po ang semestre. Hello po at nakalanding na ba kayo sa Czech Republic? Ako po si RJ. Magandang hapon, UPLB. Tambay muna tayo sa programang hatid ay samot-saring kwento at balitang nagpapamalas ng husay, puso at talino ng mga isko at iska ng UP Los Baños. Ito ang Galing UPLB sa Radyo DZLB, ang tinig ng kaunlaran. Kulay na usapan, magkabuluhang kasaysayan, papanahong balita, kasabay ng makabagong teknolohiya. Kaya wag magpahuli, Galing UPLB. Kakaaliw na usapan, kwento at tagumpay, usapang pang teknolohiya, mga pagbabago, pananaw sa buhay. Kaya wag magpahuli, Galing UPLB. Huwakin ang kaisipan sa mga bagong kalaman, upang maging masaya at magkabuluhan. Galing UPLB, Galing UPLB, Galing UPLB. Valencia Polimay. Ganun. Abundo Ezra. Kalamlam Christopher. Ayan. Nako, tapos na ang semestre. Road to Sablay ba o sasablay ngayong semestre ito, mga batchmates, mga classmates? Nako, yung mga graduating dyan, dahil alam nyo ba, ay naglabas na ng announcement no, on August 6. Tama ba, Sir Chris? August 6, pakita nga natin yan. August 6 ang 50th commencement exercises ng University of the Philippines Los Baños. Kaya sa mga gagraduate dyan, baka naman tapusin na ang mga thesis at mga ganap-ganap para tayo ay magmamarcha. And I think after 2 years, this will be the first time ata na magmamarcha ulit, no? Ang mga gagraduate na mga SCO at ISKA para sa bayan. Congratulations! Pero syempre ngayon marami pang nagko-complete ng requirements. Tulad na lang ng mga estudyante dyan na syempre tapos na ang semestre pero may ilan na magpa-finals at magtatapos ng kanilang mga ganap-ganap dahil ang mga teacher ngayon, ang mga faculty tulad na lang ni Sir Gian Garma na nasa Czech Republic na at hinihintay ang mga outputs ng estudyante. Isang magandang hapon po sa ating lahat. Itong linggong ito ay napakainit, no? Kala ko ba tag-ulan na ngayon, no? Pero sobrang init ngayon. Tulad na lang ng mga pag-uusapan natin, mga classmates, no? Sa ating programang Galing UPLB. Of course, every Friday tayo tumatambay, 3 p.m. sa Radyo DZLB Facebook page at mapapanood at mapapakinggan din sa YouTube channel ng DZLB at sa iba't ibang social media accounts ng ating pong stasyon at ng ating mga partners tulad ng Office of Alumni Relations, Office of the Vice Chancellor for Research and Extension at syempre sa official Facebook page ng University of the Philippines Los Baños. Ayan, at ang dami na nga nagpapabati dito at mukhang nasan si Doc Rina? Lumot Lake, saan yan? Galing lang kami sa Yambon itong nakaraang. O nanonood ba kayo every Wednesday ha? Yung Wednesday Habit during lunchtime ang programang PAC Season 3. Nitong nakaraan ay nasa Sampaloc Lake kami. At pupunta pa kami sa isang lake ulit. San man yun ay alamin natin. Hello Doc O'Neil, Doc Rina. At syempre yung mga partners natin sa Seven Lamps. Magandang hapon sa inyo. Si Ma'am Tere ay present daw po watching from Grades Republic. Diba? Kapit-bahay ba yun ng Czech Republic, Ma'am Tere? Ayan, ako, keep it coming po mga batchmates. Yung gusto magpabati dyan, medyo pahinga-pahinga tayo ng konti. Dahil today sa Galing UPLB, chillax tayo ng konti. No? Dahil it's Friday at weekend na. Bukas, kung busy pa rin ng mga faculty, mga teaching reps dyan, ay medyo magpahinga muna tayo ngayon. Dahil today, meron tayong tutuklasin. Actually, hindi na siya bago, pero meron na namang, ano tawag dito, naungkat na isang teknolohiya na very timely today pero matagal na itong dinevelop ng ating mga experts. Mamaya si Har ang magkukwento nan.
At ito, international naman ang nakakwentuhan ni Ezra, no, sa Tatak UPLB. So abangan nyo din yan. Siyempre, hatid pa rin namin ang mga latest happenings dito sa ating pamantasan, katulad na lamang ng isang Memorandum of Agreement na pinirmahan ng ating universidad at Land Bank of the Philippines para sa mga nagnanais mag-OJT. Naku, alamin nyo mamaya yan sa report ni Albert Peralta. Kaya po sa ating mga batchmates at mga classmates, mag-comment na po kayo at magpabati sa ating pong programa, no? Na mapapanood nyo live sa Facebook page ng Radyo DZLB. Naku, kanina, humandahan na kayo, lalo na yung mga kabataan dahil tuloy na ang pagbabalik ulit, no, ng panibagong season ng programang Leader Ka-K or LKK, isang syempre finalist to, no, sa nakaraang CMMA Catholic Mass Media Awards for Youth and Educational Program. Ang oras, alamin natin yan. Pero syempre, kasama pa rin natin ang Youth Development Affairs of Laguna, kila Ma'am Pinky, kila Janine at ang kanilang team at ang UP Community Broadcaster Society. Syempre, kasama pa rin ang Radyo DZLB. Kaya po sa oras pong 6 na minuto makalipas ang 3:00 ng hapon, alamin muna natin ang latest happenings and updates dito po sa ating pamantasan hatod sa atin ng ating mga kasamahan mula sa Office of Public Relations. Tulad na lamang ni Direct Mark Lester Chico na iwan mo ang tumbler mo sa room 207 pabalikan. Ito na at arangkada ang UPLB Balita. Magandang araw! Narito ang mga balita mula sa UPLB. Kursong Master in Clinical Nutrition pwede nang kunin sa UPLB. Academe Industry Cooperation Agreement nilagdaan ng UPLB at Land Bank of the Philippines. Third UPLB Career Convention inilunsad na. Kabilang na ang Master in Clinical Nutrition sa listahan ng mga graduate courses na inaalok ng UPLB. Ang Master in Clinical Nutrition o MCN ay bagong graduate degree sa ilalim ng Institute of Human Nutrition and Food o IHNF. Ito ay para sa mga registered nutritionist, dietitian o RND na gustong dagdagan ang kanilang professional qualifications at palawakin ang kanilang kaalaman sa clinical nutrition. Inaasahang magsisimula ang pagtanggap ng application para sa MCN sa September 2022 at ang mismong pagtuturo ng MCN ay magsisimula sa January 2023. Para sa karagdagang detalye, bumisita lamang sa Facebook page ng IHNF sa facebook.com/UPLBIHNF. Lumagda sa isang Academe Industry Cooperation Agreement ang Land Bank of the Philippines at UPLB noong June 3. Ang agreement na ito ay magbibigay ng internship opportunities sa mga estudyante ng UPLB at employment sa mga qualified graduates ng universidad sa Land Bank. Pinangunahan ni Chancellor Jose V. Camacho Jr. ang paglagda sa agreement kasama si Land Bank President and Chief Executive Officer Cecilia C. Borromeo na kumatawan sa Government Financial Institution. Kasama din ang ibang opisyal ng UPLB at Land Bank. Si President Borromeo ay isang UPLB BS Agribusiness alumna na nakatanggap ng parangal bilang Distinguished Alumna in Corporate Governance, Category Banking and Finance mula sa UP Alumni Association. Pinalabas na ang unang episode ng pre-employment webinar series na Power Skills to Thrive in Your Career noong June 6. Inilunsad ang naturang webinar series upang tulungan ang mga graduating students na paghandaan ang kanilang career pagkatapos ng kanilang pag-aaral. Nagsalita rito bilang resource speaker si Dr. Maria Vera Tuplano, isang faculty member mula sa De La Salle University College of Law. Tinalakay rito ni Dr. Tuplano ang kahalagahan ng pagkilatis sa sariling kakayanan, prinsipyo at layunin sa paghahanap ng trabaho at pagbuo ng career. So you've got to frame this up, you've got to sort of line this up because this is your career. This is you. This is your identity. Matutunghayan ang susunod pang episode ng pre-employment webinar series sa Facebook page ng UPLB Office of Counseling and Guidance sa June 13, 20, 27 at 30. At yan po ang nakakalap naming balita ngayong linggo. Ako po si Albert Peralta, nag-uulat para sa UPLB Balita.
At nagbabalik po, syempre, ang programa natin Galing UPLB sa Radyo DZLB, ang Tinig ng Kaulan. Maraming salamat, Albert, habang naghang ang aking computer. At maraming salamat, Sir Albert Peralta ng Office of Public Relations na nagatid sa atin ng latest update. Sabi ko nga po, meron po tayong, kumbaga, programa, no, agreement na pinirmahan ang university kasama po ang Land Bank of the Philippines para sa mga internship opportunities para sa ating mga ISKO at ISKA para sa bayan. Ako, magandang balita yan, lalo na sa mga magi-interns, no, ngayong midterm o kaya sa mga succeeding semesters ay talagang magandang exposure to, no, after graduation ay meron kayo talagang hands-on experience sa mga ganitong klaseng trabaho outside the campus. Yun ay kung, no, Sir Gian, ay kayo ay magtatapos na. Sabi nga ay napakadali daw pumasok sa university pero napakahirap lumabas, no? Tama ba 'yon, Ezra? Ang oras po natin ay 10 minuto makalipas ang 3:00 ng hapon. Siguro bago natin basahin yung ating mga commercial, mga updates, announcements sa atin pong programa habang inaayos natin tong computer nito, ay makinig muna tayo siguro ng ilang paalala ng ating himpilan. Magbabalik po ang Galing UPLB sa Radyo DZLB, ang tinig ng kaunlaran. Galing UPLB. Ngayong 2022, mas ramdam na ang unti-unting pagbabalik natin sa face-to-face classes. Kaya naman, siguraduhing handa ka na sa paparating na ligtas na balik-eskwela. Ano nga ba ang mga dapat ihanda sa nalalapit na pagbabalik ng face-to-face classes? Dahil nasa ilalim pa rin ng pandemya ang ating bansa, mahalagang lagi mong baon ang iyong vaccination card saan ka man magpunta. At kabilang na doon ang pagpasok mo sa iyong campus. Mahalaga ring ihanda ang iyong medical insurance. Ito ay alinsunod na rin sa Joint Memorandum na inilabas ng Commission on Higher Education o CHED noong nakaraang taon. PhilHealth Insurance ang most recommended medical insurance para sa mga college students na magbabalik eskwela. Ito ay base sa Resolution 164 ng IATF, kung saan kinakailangang mag-register sa PhilHealth o ibang equivalent medical insurance ang mga estudyanteng magpa-participate sa limited face-to-face classes. Kaya naman, siguraduhin ikaw ay insured na bago ang pasukan. Mabilis lang magpa-register. Pumunta lamang sa pinakamalapit na local health insurance office. Ihanda ang 2 copy ng PhilHealth Member Registration Form, birth certificate, at valid ID. Pagkatapos ay antayin ang member data record at PhilHealth ID card. Maaaring makipag-ugnayan sa Office of the College Secretary para sa iba pang mga detalye. Kaya naman ang tanong, handa ka na ba? Samahan niyo kami sa programang Pak na Pak sa usaping agrikultura at kalikasan. Ito ang Pak Para sa agrikultura at kalikasan.
At nagbabalik po ang Galing UPLB, syempre sa Radyo DZLB, ang tinig ng Kaunlaran. First time kung mabilis ang first gap natin. Hindi nagka-problem na tayo sa computer. But anyway, bago natin mapakinggan at mapanood ang panayam ni Ezra, no? Na hindi naman mag-sleeveless kung wala lang naman. Ay, syempre, meron tayong mga announcement ngayon, no? Bago natin yan tayo pumasok sa magandang, exciting part na interview mo. Kanino ba yun? Mamaya alamin natin yan. Ha? Pero nag-i-invite po ang Office of the Vice Chancellor for Student Affairs na sumali kayo sa isang tindog TikTok contest. Yan, mga mahilig mag-TikTok tulad ni Best Friend Polly ay pwedeng sumali dito and for a chance to win 3,000 pesos. Pero para sa UPLB students lang ito. Ha? Mag-post kayo ng TikTok video na may temang tindig, tibay ng institusyon, dambana ng isip at giting. Gamitin lamang po ang kanilang official hashtag na hashtag tindigovcsa at isubmit lang po ang entry sa link na makikita nyo ngayon sa mga screen, mga batchmates, no? Yung mga estudyante pa ngayon ng UPLB. At ang deadline po ng entry submission ay June 24, 2022. At i-follow nyo daw po sila sa TikTok sa @ovcsa.uplb. Para naman sa mga classmates natin dyan tulad ni Ezra na talaga naghahabol at matapos na ang mga requirements at mga aktibidades ngayong semester ito ay meron po tayong Occupy SU. Bukas po 24/7, 24 oras. Ang SU building mula po June 6 hanggang June 17. 24/7, no? Para magtatapos sa mga requirements, open po ito. Kailangan nyo lang po magpa-appointment, no, sa LRC Learning Hub. And make sure lang na dala po ninyo ang inyong UPLB ID or Form 5. Minamiss ko yung Form 5 na yan. Vaccination card at syempre yung lab ID, pang Los Baños ID natin, no? Para for contract tracing po yan. Ayan po, mga ilang paalala sa atin habang papalapit na matapos na talaga ang second semester, mga nagpa-finals at nagtatapos ng requirements. Sa oras pong 17 minuto, makalipas ang 3:00 ng hapon, kasama ko na po ang gagraduate na si Ezra. Ezra? Magandang hapon, Kuya RJ. Napakaganda ng bati mo. Be positive tayo. Oo, dapat talaga. Ano bang meron sa atin ngayon, Ate Ezra? Siyempre, special. Lagi namang special ang ating segment sa Tatak. So, ang ating guest ngayong hapon ay siyempre hindi lang dito sa ating Philippines yung ating i-capture, no? Even yung mga alumni natin outside the Philippines. Yes, saan bang lugar ba yung nakapanayam mo? Siyempre gusto ko din pumunta dito. Doon sa Ontario, Toronto, Canada. Ontario. Hindi siya Ontario, no? Hindi Ontario. Ontario. Paano ulit? Ayoko nang ulit. Ontario. Toronto. It's Toronto. Toronto, Canada. Okay, sige na nga. Nagluloko. Sino ba yan? Ayan, ang ating episode guest for today ay si Dr. Irene M. Neri Arboleda. Siya ay graduate ng Doctor of Veterinary Medicine noong 1989. So, yun po, panoorin po natin ang recorded interview with Dr. Irene Arboleda. Doc Irene, welcome po sa Tatak UPLB. Batiin niyo po muna ang ating mga nanonood all over the world. Kumusta kayong lahat, ang mga nakikinig sa program na ito? I am so honored to be invited to be one of the guest speaker to do my sharing. I believe that this is a very wonderful program that they have thought about and organized. So sana marami kayong matututunan. How did you choose your course po noon? When I was still in high school, I have realized that I don't want typical 9-to-5 job sitting behind a desk. So veterinary medicine has given me just the right challenge. I want the medical field. I'm not so patient to go through long years for the human medicine. And then I also want to be able to spend time outdoors while working. So I thought like the veterinary medicine is a perfect fit. And it has been always my dream to be
a horse practitioner. I have been always fascinated with horses. So that was my goal, that after I graduate from vet school, I will be a female equine practitioner, horse practitioner. But after I graduated, I realized that being a female, it's at that time, it was very difficult to get into a predominantly male specialized field. I switched to small animal practice, like companion animal, dealing with pets, treating pets, dogs and cats. And it has been a very enriching journey. I have been in practice for more than 30 years, so that would give away my age. I graduated from UPLB in 1989. So we were the first UPLB vet med graduates. I wanted something not the traditional career for women. And it has really been an interesting thing. There's so many fields of specialization in veterinary medicine, and I'm so glad that I have been given the opportunity also to do postgrad studies on conservation of the specialized endemic species called the tarsier. I did my undergrad on an endangered species as well, the Colombian deer in Palawan. But I did the field study in Los Baños for the Colombian deer. And even until now, I'm still treating exotic pets because they have a special place in my heart. And I did an extra externship in New York in Animal Medical Center, just looking at the anesthesia side and surgery side of exotic medicine. Pretty much that's the reason why I'm in the veterinary medical field. It's a passion. It's a tough field. It's not easy. Like, you study long hours, and even getting our license here in North America, that it was a tough journey. Ano po ba yung nami-miss nyo sa ating campus, and why did you miss those places? Before I entered the university, maybe a year before I graduated from high school, my father brought me to the different campuses just to give me an idea. So we went to the University of the Philippines in Diliman, and also Ateneo de Manila University, and the UPLB. Among all the campuses we have visited, the UPLB was really the one that took my breath away. The campus is so verdant, so green, lots of trees, a huge football field. I love the vibe in it. There's no traffic. And I said to myself, I want to study here. But I ended up in Diliman, which wasn't like a bad thing. Like everybody wants to go to UP Diliman. But I guess I'm really meant to go to UPLB because 2 years after I studied in UP Diliman, then they moved the veterinary medical school to the University of the Philippines in Los Baños. And I said, well, I'm really meant to be here. So I did 4 years of vet med proper in UPLB, and I really enjoyed my time in UPLB. I love the students are kind of closely knit, and we would love the after school volleyball games in Baker Hall, and the indoor volleyball games, and also there were football games and soccer right in the middle of the soccer field. What I miss so much would be just the overall, the whole place. After exams, we used to go up to the helipad, so that was beautiful, especially on a clear night when all the stars are out, it will just take your breath away. And we love to hang out in the Erie library to study, and they have a nice canteen there where we have our lunch. The UPLB at my time, when I spent 4 years there, it wasn't too commercialized yet. There were no Jollibee or Chowking or all these restaurants. So that's what really made UPLB close to my heart. It's kind of like you're in a different world because it's a short drive to Manila. It's not that far to Manila, but when you drive into the campus, oh wow, lots of century-old trees. So beautiful. May we know what inspired you the most to be part of this community? I know that UPLB, it has a very good reputation for excellence in research, especially in the agricultural field. And veterinary medicine, I think that's why they moved the veterinary medicine college to UPLB, because it's basically heavily connected to the agricultural sector. What really inspired and challenged me to be part of the community, although the vet med we see the same people for the 4 years that we were there, but of course we still made it a point to, given the opportunity, join with other colleges in some of their activities. It's the excellence in science and technology, honestly. You just have to live up to that expectation. What naman yung career life nyo, Doc Irene? Paano po ba nakatulong ang inyong UPLB experience while you were finding your work? When I graduated, so I right away
I think I just had a short stint with some research company, very short, and then it's mainly small animal, companion animal practice. And then in UPLB, like, being the first batch that graduated there, when we moved there, the college was not fully set up yet. So we were in Tabon for a year and a half. I'm sure you're familiar with the place. So there was a nice building there, but it's not fully set up. So we will have our exams, come rain and high water, there can be a storm, but we will proceed with our exams in anatomy. I'm sure, because with this interview, I'm going to share this with some of my former BetMed classmates. They would understand. But despite of the challenges, we made sure that we are able to make good in our studies. And that has been really a training ground for us, a training ground that no matter what hurdles you encounter, and that kind of prepared us for the real world. Because our setup in UPLB, when the college was moved from UP Diliman, it wasn't like, fully ironed out and everything's just given to you. No, we had to shuttle back and forth from the main campus to Tabon Gate. And even when we moved to the main campus, I visited the campus 2.5 years ago, just before the global lockdown of the pandemic. And I was so amazed. They had this library and they have this kind of a museum inside, fully air conditioned, and the huge library. And I was like, and we didn't have that. It was just our class in the entire college. There were just like 40 of us students, we didn't even have our walk-in freezer yet for our anatomy classes. But it never discouraged us from studying very well and excelling in our different subjects. So that kind of trained and carried through as I started my professional career. And the same with my husband, who happened to be my former classmate in UPLB. We were both in vet school. That's how we met. So when we decided to move to Canada, we already agreed that we're going to both go for our licenses here in Canada, in North America. And it's very rare that somebody would have that laid out as a concrete plan, because there's so many hurdles, that the cost, the time that you have to allocate in preparing for exams, and the uncertainty. Nobody can guarantee you that you will get your license, right? Even if you have spent so much money already and have taken or retaken so many exams. But our training in UPLB has really prepared us that if you focus, for us, me and my husband, he's also UPLB alumnus, in order to achieve success, failure is not an option, but be prepared to fail, which means that on your road to success, getting our licenses, professional veterinary license here in North America, our end in mind is we are really going to get it. And along the road, there can be failures, but you stand up and go for it again. These are just challenges and hurdles, and eventually you are going to get it. And we are living proof of that. So we focus. I always would share, because a lot of people have already asked us, how did we do it? From what I know, there are 4 of us here in Ontario. I know there's a few also in British Columbia, but there's 4 of us here who work in small animal practice and fully licensed. But I always tell those who want to go for what we went through that delayed gratification is the key. You have to forgo so many things. You have to sacrifice. You have to forgo socialization. We studied 16 hours a day. It's a full-time job to prepare for you. I know. We wake up and you open your review books in veterinary medicine while you're having your breakfast, and it goes straight the whole day until you have your dinner and you go to bed. 16 hours. That's what I we also share, for other nationalities who come here and want to go for their licenses. We in the past, we even trained some of them in our clinic. There was a program at that a few years ago, and we always tell them that delayed gratification, no partying, no shopping, no traveling, no shopping because you need your money to pay for your exams. I'll shop later once you are a vet already. Discipline is really needed during that time. Absolutely. We said, you will get rewarded for your efforts and sacrifices. Think of it. You are doing it for your family, for your future, and for stability in your career. And at the same time, it's for your
professional fulfillment. I know I cannot speak for everyone. You've probably heard of so many stories about here, like doctors and surgeons and coming here and they're doing other type of work. But the reality is it's very difficult. When you come here, you have family, you have to support them, put food on the table. It's just fortunate for us, like we live simply and our priority was going for our licenses. So yeah, simple so that you can stretch out your budget and pay for your exams, and then absolutely zero shopping and no unnecessary expenses. Yeah, because the exams are very expensive, right? And it worked. So you just have to focus, laser focus. I even talked with some of my colleagues in California about experiences and going for their licenses, and we mutually agree that, like, if you have a project and you aim for success in finishing it, going into reaching the finish line, you have to live and breathe the process. Like, you must tell yourself, this is what I want. I want this. I want my license. Like, you have to psych yourself up and talk to yourself like, I want to practice veterinary medicine here in North America. This is what I want. Telling yourself that, there's less tendency for you to be distracted. Your schedule just revolves around studying and preparing for your exam, because preparing for the exams, it's just not knowing, getting the knowledge, it's mental preparation as well. For all the obstacles that we encountered, you have to have the spiritual strength. Prayers really help us. You ask for spiritual guidance. Then the less discouraged you become if you have some obstacles along the way. And it will also strengthen your faith that you're eventually really going to get your license. It's not a smooth journey, right? So if there's like, I have to retake this particular section, then you ask for strength. You ask for strength so that you don't get discouraged and you remain steadfast. And it's just not for studying for exams or career, even in your personal family. That has really, for both me and my husband, that has really carried us through. So we didn't stop there. After we got our licenses, we put up our practice. I think that was just a natural segue of things. And even if you have your practice, you ask always for guidance in being able to serve your clients well and handle your staff well. It's always a daily thing, and you ask for guidance and strength for you to be able to do the best that you can for that day. We take it one day at a time. We plan ahead, but we take it one day at a time. It can be overwhelming. We're not perfect. We have some bad days. We can be grumpy. But overall, you want to really be able to perform well, excel. I think it's the UPLB trait, right? We want to excel. Are there any characteristics that nakikita talaga sa atin? Being hardworking. To be really hardworking means you know how to utilize properly the time that's available. There's only 24 hours in a day, and plus you need to sleep in order to be able to function properly. Hardworking means you maximize, you become you make sure that you're productive in those waking hours. Hardworking, not in bursts and spurts, like hardworking consistently. So that's why it's also important to take vacation, you recharge. It's just like a car, the car needs to be refueled and engine oil replaced. So it's the same with us. Our bodies are like machines, but very unique. And we need to recharge. So you don't have to apologize in taking vacation. Go ahead. But when you're back to reality, consistent hard work in quality. Oo, Doc Irene. Di namin kakalimutan. We want to really hear your version of Tatak UPLB shoutout. Ako si Irene Arboleda. Tatak UPLB ako. Ayan, Kuya RJ. Sobrang siksik at umaapaw ang mga binigay na advice ni Doc Irene sa atin. Oo, hindi lang advice, pati yung mga bagong vocabulary natin. Yes. Like yung verdant. Yeah. Ano yung verdant? Sige nga, sagutin mo nga yun. Ano yung verdant? Alamig lang, Kala ko tatak ng t-shirt. Green tint, parang ganon siya. Ano na? Green na tint. Green. Tint. Okay, verdant. Okay. Verdant. Use verdant in a sentence. Kailangan ko din sagutin yan. Na-pressure ako sa mga Oo nga talaga napalaban ka. No? Oo nga. Buti na lang hindi ako ang nag-interview. I have to speak in English. Nga.
Oh, ano bang na ano natin diyan na sabi mo napakarami Yeah. nating learnings, no, Mm-mm. kay Dr. Arboleda. Ikaw ba ano bang napulot mo? Ang isa sa nakuha ko dun, Kuya RJ, ay sabi niya, you will get rewarded for all your efforts and sacrifices. Mhm. So minsan kailangan talaga i-practice yung delayed gratification at kailangan Mhm. may laser focus yung minention ni Ma'am kanina para talaga ma-achieve yung goal mo. Yun. Sa inyo, Kuya RJ. O si Doc Jovi, classmate ata niya to, Yes, no? oo, Ni Doc mga Jovi. Ano to pioneer. Aro, no? Ng Yes. CVM. Mhm. Hindi ko alam kung saan ba yung binabanggit nilang helipad. Doc Jovi, mag-comment nga kayo sa Facebook. Ano ba, saan ba yung helipad na binabanggit nyo ni Doc Arboleda? Hindi namin ma-figure out kung saan makikita yung helipad na yan. And si ano pala, nagbe-message din sa atin si Sir Buddy Vargas na nagko-comment sa atin. Tinatanong kung ano mangyayari sa face-to-face at limited activity sa university. Ako, next Friday. Ayan. Next Friday po dahil makasama natin, isplok ko na to ha. Ay. Makasama natin ang hopefully ang ating Vice Chancellor for Student Affairs, no? Mhm. Si Ma'am Janet, para at least mas ma-explain niya ano ba mangyayari next semester o lahat ba ng estudyante ay papasok na Mhm. sa university. So abangan niyo po yan next Friday. Tutok po kayo sa ating programa. Pero yung sa akin, maganda yung binanggit niya ni Doc Arboleda na you should also prepare yourself to fail. Aha. Ayaw natin yan, di ba? Yeah, Yung oo. parang pag failure, kung nagkamali ka, nadapa ka, parang ayaw mo na. Pero actually, it's part of the process. Mhm. No, na try lang, no, makatutulong yung mga failure na yan para sa mas maging ready ka Mm-mm. sa success. And I think, sabi nga niya, living testimony sila na kanyang husband na Yes, oo. tatak UPLB din pala, no? Oo. Na nagtry lang sila hanggang maabot yung kanilang pangarap at na-fulfill nila at nakamit ito, no? They have actually yung clinic sa Canada. So it's already they're celebrating yung 12 years yung pag put up nila nung clinic na yan. Kasama yung kanyang asawa which is also an alumni natin. Ayan, tinugo na tayo, Veterinary medicine. Ezra, ni Doc Jovi. Ay, dinugo. Yan daw ay matatagpuan sa papunta ng National Arts Center. Saan kaya hanapin natin? Private helipad daw to Alamin na lang natin, no? Mhm. Pupunta na lang tayo. Susugurin ng ating team. Kung saan tong Tayo helipad na to. magre-record. Oo nga, no? Ayan. So ano ba, Ezra? Ano pa ba yung magandang napulot mo maliban doon sa binanggit mo kanina? Na-mention niya rin at inuulit-ulit din to sa akin ng ating segment host na si Miss Polly na yung kailangan din talaga ng tulog at wag din Ha? Oo. Talagang malaking Ayun. Narinig mo ba yon, Kuya RJ? Palakyan ba tayo ng iBugs dyan? Siguro para-parehas din tayo. Oo. Pero tama naman yun. Dapat nagpapahinga, no? Yes. Oo. At kailangan din magbakasyon paminsan-minsan. Yun naman. Sabi ni Doc Irene, pero pagkatapos nun, balik trabaho with full energy. Oo, dapat may rest time pero may results time. Yes. O ikaw naman, Ezra, ano pa ba yung mga nais mong ipaalala sa ating mga batchmates na nakatutok ngayon sa ating programa? Sana ay hindi kayo manawa na makinig sa aming announcement na ito. Ayun, inuulit-ulit po namin pero we're hoping na mas marami pong makasama sa ating weekly na meetings ng 1972 dahil palapit na talaga ang ating Eto Loyalty na. Day. Ito Oo na. nga. 104th Loyalty Day at ang ating Golden Jubilarian ay ang class 1972 pero kasama din dito ang iba pang classes ending in 7 and 2. Tama ba ako? Yan, 2 and 7. Parehas lang. Ayun, so just email us ang aming office or ang UPLB Alumni Association for further details. Yun lang. At muli pong paalala sa mga nais pong maging isko at iska dahil ang graduate school ay nag-i-invite sa inyo. Pwede pa magpasa ng requirements. Hindi ko pa alam kung magpapasa ako. Ayan, hanggang June 30, 2022. No? Meron pa kayo ilang araw para i-sikasuhin ng mga requirements sa mga gusto mag-masters at PhD naman dito sa ating universidad. Sila Jean, Doc, ano ba yun? Nagkamali tuloy ako. Sige si Jean. Doc Jomar. Ayun si Doc Jomar Rabahante. Ang bahala po sa inyo. Hello po sa inyo mga kasama natin sa graduate school. Alam ko nagpaplano sila ngayon. Kaya hindi ko lang alam kung saang lugar yung pinost si Doc Ray na kanina. But anyway, ipakita mo to yung second issue nyo. Oo nga. Ayun, napakita din namin
Alam ko may kopya yata nito si Kuya Chris na pwede pakita. Yan. Ayun, Ayan, ang nakuha mo, aming no? padayon. Issue Mhm. number 2. So, ang laman yan ay mga may featured alumni at syempre yung ating naging summit last year. And yung special namin na in-include dito na mga list ng alumni yung nasa government. So, sila yung mga nasa political scene. Yun. Yun. So, yun lang. So grab a copy, e-copy pwede. Yes, no? e-copy can be found sa aming website sa Yun. oar.uplb.edu.ph. Ayan. On that note, maraming salamat Ezra sa iyong time and good luck sa iyong pagtatapos. Papaparty ba tayo very Oo, soon? magpapaparty tayo. Very Ipapasara natin ang lahat ng gate sa campus pag graduate si Ezra. Ayan. Thank you, Kuya RJ. Okay, so sa atin pong pagbabalik naman, ito na nga ba, yung sinasabi ko, yung tutuklasin natin na isang or fertilizer na Mhm. matagal na na-develop. Ngayon naman ay hindi makatigil ang mga mensaheng natatanggap ng ating guest, no? Na nag-i-inquire ng mga magsasaka kung paano ba ito ma-avail. Yan po yung sa pagbalik na ang Galing UPLB sa Radyo DZLB, ang tinig ng kaunlaran. Galing UPLB. Galing UPLB. Galing UPLB. Hindi na maiiwasan ang pagkalat ng kaduda-dudang impormasyon sa internet. Kapag hinayaan ay maaaring magdulot ng peligrosang gawin. Ano nga ba ang maaaring gawin upang protektahan natin ang sarili mula sa maling impormasyon? Ang tawag sa pagkalat ng maling impormasyon sa internet ay information disorder. Madalas, ang ating nakikita ay misinformation at disinformation. Ang misinformation ay mga post na hindi makatotohanan ngunit walang layunin na makasama. Ang disinformation ay mga post na hindi makatotohanan na may layunin na magdulot ng pinsala. Marapat ay mag-fact check tayo. Basahin ang article, suriin ang sources kung katiwa-tiwala, tignan ng date. Tandaan, huwag magpaloko, mag-fact check tayo. Galing UPLB. Galing UPLB. Galing UPLB. Oras po natin mga batchmates at mga classmates, 3:42 in the afternoon. Kamusta po kayo dyan? Ano bang merienda natin dyan sa may Lake Caliraya, Doc Rina? Makasama natin sa graduate school. No? Abangan yun sa Wednesday again ang ating programang PAC para sa agrikultura at kalikasan. Sangbang Lake kami pupunta. Yan ang alamin nyo. Alas 12 ng tanghalian, Har. Ha? Panoorin nyo po ang programa naming PAC. Anyway, Har, ngayon ay syempre, dahil ngayon po ay linggong ito, ay Tuklas UPLB. Ang kasama ko ay si Har. Har, ano bang pag-uusapan natin ngayon? Ayan, magandang hapon Kuya RJ at magandang hapon po sa ating lahat. Ngayon nga ay pag-uusapan na naman natin dito sa Tuklas UPLB ay ang mga research and extension activities ng universidad. At syempre, bago ko po ipakilala ang ating guest para sa hapong ito, ay panoorin naman po muna natin ang featured Agora Technology for this week na sakop ng focus area na food security and sovereignty.
Yan, napanood nga po natin na ang featured technology natin para sa linggong ito ay biofertilizers. At isa nga dito sa biofertilizer ay pag-uusapan natin ngayong hapon. Kaya inimbitahan po namin ang isang university researcher mula sa National Institute of Molecular Biology and Biotechnology ng UPLB na si Ma'am Juliet Anarna. Magandang hapon, ma'am. Welcome po sa Tuklas UPLB. Okay, magandang hapon po sa ating lahat. At isang kasiyahan po ang ako ay maimbitahan dito sa Tuklas UPL. Oh, wow. At syempre si Ma'am Juliet ay bago maging press friend ng bayan, presidente ng UP Rep si Polly, ay si Ma'am muna ang aming pong president, no? Before pa. Ayan. So sino po bang kasama, pero Polly kasama ka na nun, no? Nung time na yon, no? Ganun po katagal si Polly dito sa university. But anyway, ano naman pag-uusapan niya natin? Ayan, ang pag-uusapan nga po natin ay itong bio and technology or yung biofertilizer na binuo at inimbento ng UPLB Biotech sa pangunguna nga po dati ni Dr. Mercedes Garcia. So isa-isahin po natin, no, Ma'am Juliet? Siyempre, ang unang tanong, ano nga ba ang bio and technology at paano ito nabuo? Ang bio and technology ay isa sa biofertilizers. Isa pa lang yan, madami kasi yung biofertilizer sa biotech na nakakatulong sa ating magkasaka. Ito ay isang microbial pataba para sa mga halaman, lalo na ang palay at mais. Ito ay inimbento ni isang professor emeritus, si Dr. Mercedes Umali Garcia. Laging may umali yun nung siya ay nabubuhay pa. Pinagmamalaki niya na isa siyang umali. So siya ay isa sa ating mga kinuturing na pinaka best na inventor dahil dito sa natuklasan niya na BioN. BioN, isang microbial pataba para sa palay at mais na nagbibigay ng nutrient sa ating mga halaman. Sa ngayon, ito itinetest natin at pwede nang gamitin sa mga gulay. Ito ay nakakapagpataas ng ani by 11% sa ating magkasaka. And ito ay sinusuportahan ng Department of Agriculture. Ayan. Siguro Ma'am Juliet, diyan ko puputulin ng konti kasi nabanggit yung Department of Agriculture. Yes. Kasi sabi niyo po niyo, na-develop ito kailan pa, Ma'am? 40 years ago 40 years ago. Pero kailan lang parang naging maingay bigla tong BioN. Ano bang meron? Ano bang kwento diyan at biglang meron pala tayong BioN at kailangan na mai-promote at magamit ng ating mga magsasaka. Actually, naging maingay na ito way back 2004. Okay. Through the support pa rin ng Department of Agriculture. Maswerte kami through the court that was 2004. Si Dr. Arturo Salazar is one of the maraming dito leaders na tumulong sa atin, and one of that is Dr. Salazar, Dr. David, yung matataas na sila yung mga namili ng technology. Dr. Davide, si ex-Chancellor Velasco, si Dr. Rene Espino, yung maraming tumulong sa atin na napili itong technology na ito na maipamahagi sa ating mga magsasaka. Dahil nga yung na-testing na yung maraming testing sa buong Pilipinas regarding this technology. Ayan. Pero mabanggit ko na lang din, ma'am, ang isa kasing sinasabi na dahilan kung bakit maingay ngayon ang BioN ay dahil nga meron tayong kinakaharap na krisis pang ekonomiya na talagang apektado din yung sektor ng agrikultura natin. So, kamusta po yung mga project or activities natin na may kinalaman sa pagpo-promote at pamamahagi nitong BioN fertilizer? Okay. Gaya ng sinabi mo kanina, bakit biglang nag-boom? Yun ang una, no? Dahil mahal ang abono sa ngayon. Mga farmers natin hindi maka-afford na maglagay ng tamang dami ng abono, ng tamang sustansya. So, hindi nila kayang bumili. So, sa pamamagitan ng Department of Agriculture, hindi lang Department of Agriculture, may mga private sectors din tayo na involved sa pagpo-promote ng nitong technology na ito. Actually, may mga planta tayo buong Pilipinas. But unfortunately, out of 83, meron na lang tayong 17
na Sobrang talagang konti na lang. konti na lang dahil nga nagkaroon ng problema nung araw sa yung mga biofertilizer scam. Pero sa ngayon dahil mahal ang abono, nag-boom na ulit si BioN. Siguro na-realize naman talaga ng mga users natin na epektibo ito. Opo. Kasi hindi naman sila tatangkilikin ang teknolohiyang ito kung hindi nila nakita na effective itong technology. Ayan. na ito. Nabanggit nyo nga po, ma'am, na mahal yung abono kaya natin pinopromote ngayon. Ano po ba ang siguro magkano or saan din natin nabibili itong bio and fertilizer na to kung ikukumpara natin sa mga chemical fertilizers Parang, at commercial fertilizers? Kumbaga, ano ba yung difference? Malaki po ba talaga ang difference sa presyo? Doon sa masabi ko lang, doon isa sa benepisyo na makukuha natin sa BioN yung tinatawag nating reduction on the chemical usage. Hindi namin sinasabi na wag na maglagay ng abono kung may BioN. BioN is only a supplement. It can substitute 30 to 50% of the nitrogen requirement ng halaman. So, makatipid ka ng kalahati, malaking bagay na yun sa ating magkasaka. Opo. And at the same time, may increase in yield by 11%, thereby increasing the income of our poor farmers. Yung kasi ang laging target natin yung matulungan yung ating mga magsasaka. Yung sa 11% po ba na yun, ma'am, merong minimum na sukat ng palayan or nataniman para maklaim yung 11% na yun? 11% per hectare yun. Per So hectare. kunyari, ang isang hektarya umaani ng 90 kabans to 100 kabans, may increase na 11% doon. So malaki din talagang tulong yun. Malaking kahit papaano tulong, na. malaking tipid sa ating mga magkasaka. Ayun. At bukod po dito, ma'am, sa ani and yung sa pagbabawas natin ng chemical usage, meron pa po bang mga ibang benepisyo na maaaring madulot ang BioN? Doon sa yung mga benepisyo na naidudulot niya, in layman's term, ang tawag nila ng mga magkasaka ay bakuna sa halaman. Bakit? Kasi may resistensya sa sakit at peste na dumadapo sa palay. Palay at mais to palay and mais. Palay sa tunggro, mais yung mga borer, mga corn borer. So napansin namin na kung gagamit ka ng BioN, ito a feedback from the farmers, not from us. Na yung mga halaman na nilagyan ng BioN ay mas matibay miski sa bagyo daw yung naka-stand pa sila yan kasi ang isang benefit nito nakakapagparami ng ugat ng halaman. Either siya ay palay o mais. Pag marami ang ugat, so maraming makukuhang sustansya mula sa lupa. So magiging strong yung halaman mo kung merong paglalagay ng BioN sa halaman. Pero Ma'am Juliet, nabanggit nyo, so palay at mais, at binabanggit nyo meron na rin na pag-aaral na pwede na rin siya sa pero sa mga gulay. Actually, marami kami nandito sa biotech. Yun yung nire-report natin sa OVCRE. Kaya for project. Talaga yun. Napag-alaman nga din po namin na pwede siya sa gulay bukod sa palay at mais. Kaya yung isa naming tanong ay, paano po ba ito talaga natin ina-apply dun sa ating mga pananim? Or kaya po ba ay meron ng mga na-i-post, na-i-publish ang biotech na instructional videos para din magabayan ng ating mga magsasaka? Okay, magandang tanong yan. Ang nangyayari kasi nga sobrang daming inquiry. Opo. O nga kanina po si Ma'am, ang dami pong nag-textmate na magsasaka, nagtatanong kasi tungkol dyan. gusto ko rin naman masagot lahat kasi ipinost ni Secretary Dar yung ating pangalan, pati phone number. Wanted, Juliet Anarna. Kaya nabigla ako sa dami ng inquiries na pumapasok. But I tried to
to answer all talaga. Kasi Mm-mm. kakahiya naman kung hindi na-ignore natin. So, Opo. kailangan natin sagutin yung mga katanungan. Mm-mm. So, yung sa tanong mo, how to apply, Opo. ipinost ko na rin sa Facebook. Ayan. So, Pinasa Facebook na ngayon yon. So, marami kasi ng paraan ng pag-a-apply. Bawat lugar, iba't iba ng paraan ng pag-a-apply. Kunyari sa palay, meron nagtatanim ng sabog tanim, merong punla, meron dapog. So, sa iba't ibang paraan ng paglalagay ng BioN ay iba't ibang paraan din ng pagtatanim. Opo. No? Kung ang pinakamadali sa mais Sa mais, seed coating lang. Basahin mo ng konti yung mais, i-apply mo yung BioN. It's not toxic yung ating fertilizer kasi sterile yan. Siguro nakapanood yun na kung paano na ginagawa yan. Talagang aseptic and sterile. Hindi nakakatakot na hawakan ng ating mga magkasaka. And the technique on the application is designed for our farmers. So madaling maintindihan ng ating magkasaka. Hindi sila tatamaring gamitin. Siguro bago ka Har, may tatanong lang ako. Siyempre, it's 40 years ago na to, no? Nung dinevelop. Pag ganyan ba, ma'am, yung mga technology natin sa UPLB na, kumbaga, full-blown na, kumbaga, mature na technology, ano pa yan? Meron ba siya pa rin na continuous research dyan na ginagawa tayo? Like, di ba, yung narinig tayo, fortified with ganito yung ibang mga pagkain. Pag sa mga ganito, fertilizer, at meron po bang ongoing research pa rin to improve BioN on other fertilizers natin, ma'am? Yes. Meron tayong improvement syempre. Sa bawat technology, there is always an improvement. Hindi lang, kasi itong ating phase 1, si BioN is nitrogen only. Okay. And the farmers are looking for a technology na hindi sila malilito. Kasi nalilito sila eh. Di ba, pag sinabi mong fertilizer, there is a composition of nitrogen, phosphorus, potassium. So, ngayon, itong mga bata na mga researcher natin sa biotech, which is, kasi magre-retire na ako next year. Hindi naman halata, ma'am. Na sila ngayon ang magpapatuloy ng research. No? So, katulad ni Dr. Reyes Benson and Maria Christine Brown, they are the one who will handle yung technology na siyempre, retired ka na. Yeah. Opo, Meron tayong natin. i-mentor na hindi naman dapat nating ipagdamot yung ating nalalaman para sila naman ang mag-improve ng technology for our farmers. Opo. So, kasi kahapon, meeting namin sa DA, nalilito rin si farmers sa dami ng biofertilizers. That's the truth. Kasi gusto nila a packet na nandun na lahat. Parang isahan na lang. No? Isahan na lang. Oo. Bakit ba may nitrogen? Opo. May Ano phosphorus. po, Tama naman. ma'am, sinasabi natin kapag ganun po yung kanilang hinaing na sana magkakasama na sa isang Yeah. packet lahat? Ongoing yung studies natin. Kasi hindi naman kapag sinabi mong nandun, meron pang mga testing yan sa field. Opo. They just wait and makakalabas yung technology from UPLB. Pero mahalaga din talaga na nakikinig po tayo sa ating mga farmers para doon. Kasi syempre para sa kanila po talaga yun. Exactly. Mas nung umpisa, hindi ako marunong yan ng farming. Sa kanila pa ako natututo ng matututo ka ng maraming bagay from the farm. Ayun. So maganda din naman po talaga yun na hindi lang sila yung nakikinig sa mga eksperto kagaya po nyo, ma'am, pero sila din meron din tayong natututunan galing po sa kanila. Yun. And then ma'am, tanong ko na lang din po, syempre nabanggit natin kanina na malaki nga yung diferensya or matitipid natin. Magkano po ba at saan natin pwedeng bilhin itong BioN fertilizer? Malamang maraming Makikita po ba namin yan sa pinakamalapit na tindahan? Yes. Actually, through the Department of Agriculture din, na meron tayong tinatawag natin na establishment of BioN mixing plants. Dito sa establishment, ang nagpondo ng mga equipment nito, ang Department of Agriculture. Okay. Ang part natin is the training and technical assistance. Siyempre, meron tayong MOA. May mga licensing na ginawa noong araw, that was 2004, and they are our market. Kasi ani mo yung isang technology kung wala ka namang market. Kailangan maibigay natin yan sa mga end user. So, yun ang umpisa noong
yung availability Opo. ng technology. So, meron tayong 17 na mixing plant na nagpo-produce ng bio-N. So, bawat inquiry nga, ang tinatanong natin, nila, saan mabibili. Opo. So, kung wala ang bio-N mixing plant, UPLB Biotech will provide the goods, the products. Yun So, ang pwede po silang diretsong bumili diretsong sa bumili biotech. sa biotech Okay po. at 100 pesos per 200 grams. The recommendation is 5 to 6 packets per hectare. Okay. Okay. 5 to 6. So, parang ano yun, ma'am? 500. Isang kilo. Yeah, Isang kilo tama. mahigit para sa Yeah. isang ektaryang Yes, taniman. Kasi ang 5 packet is recommended for rice, 6 packets is for corn, dahil yung 1 packet is good for 3 kilos of corn. Okay. Pero paano yun, ma'am? Like kung magre-request ang farmer sa inyo, ano po yan? Pwede bang, mayroon ba kayong palala-move? No? Mayroon bang courier services yan? Pwede bang Tama gano'n? yan. Na-research na namin lahat ng Yun. logistics. So, meron kaming mga bus, sa LB, lahat. Basta ang promise ko nga doon sa mga nagte-text, bigay nyo address nyo at makakarating yung Yun. bio-N. Opo. Then, kunyari, tinatanong ko sa text, taga saan po kayo? Taga Coronadal. Ito yung mixing plant yan. Ito yung contact person. So, we let the mixing plant na doon. Sila na po ang diretsong makipag-usap. But ang ano ko lang doon sa huling text ko, pag hindi nila kayang ibigay at hindi available, just text us sa biotech. Okay. At dahil nabanggit nyo nga po yan, ma'am, siguro po marami na din kayo natatanggap na inquiries, kayo pa lang. So, sino po kaya ang pwede namin makontak sa biotech po ba tayo diretso? Or ano po ang ating mga contact details para ma-take note ng ating viewers? Si Miss Sophie, hinihingi niya sa akin yung mga list ng mga mixing plants. Hindi ko pa lang na isusulat. Pero, ano yan, ipapublish ni Sophie siguro by Facebook. Ano bang Facebook Sophie ni ma'am? Mercado. Nino. Ako. Hindi ma'am, saan niyo pinopost? Yung kanina ma'am, nabanggit nyo yung kung paano i-apply sa Facebook. Saan nyo po sa Facebook ma'am pinost? Sa personal Kanina kasi hindi ako marunong actually ng mga ganyan. Yung anak ko nando sa Julieta Anarna. Hanapin niyo si Ma'am Juliet. Sa Facebook. Hashtag bio-N, hashtag UPLB Biotech. Ayan, may hashtag. Hashtag kasi bio-N, hindi ko rin alam yung ano. Ayun, opo. Pero kung meron kayong mga questions po Ayan. tungkol dito sa produkto, syempre, pwede nyo pong i-message yung UPLB Biotech na Facebook page po nila para yun yung official. Pero syempre, kung gusto nyo pong makita kung paano ginagamit or ina-apply itong biofertilizer, ay hahanapin nyo po ang Facebook account ni Ma'am Julieta Anarna. Ayan. So, Ma'am, ano na po kaya ang next steps para sa biofertilizer natin na ito? Yun nga, ang next step niyan, sa ngayon kasi we are on the production ng order ng DA. Kaya sobrang busy kami. Siguro millions kasi yung pinag-uusapan na dito. So we are busy with that. So continuing research, kasi alam mo kahit na bio-N na siya, we must promote talaga, ipakita sa farmers yung effect. So may mga techno-demo farms, yung extension office namin. Hindi lang naman kasi ako yung involved dito sa technology na ito. We try na magkatulong-tulong kasi medyo hot cake ngayon eh. Opo. Kailangan natin ng tulong dyan sa promotion. Medyo kung hindi kasi ang technology, kailangan acceptance ni farmer, support ni government. Yun talaga ang magkatambal eh. Kailangan matulungan din tayo ng gobyerno. Bilhin tayo ni farmer ng technology. So we try na mapaganda pa lalo ang service natin, yung quality. We must be sure of the quality na lalabas sa farmer. Ayan. So yun lang ang inaano. The quality control should come from sa biotech. Ang mga quality control niyan. Ayan Ma'am Juliet, siguro para mas iano natin dahil syempre right now matatapos na rin naman yung current administration. We will have a new one
If yan, may binabanggit na kayo, if you will be asked, yan, Ma'am Juliet, no? Bilang kayo po ay magre-retire na pala next year and you experience na rin po yung research and extension ng biotech tungkol dito sa ganitong klase mga teknolohiya sa ating agricultural sector. If kayo matatanong, Ma'am Juliet, ano po ba dapat ang bigyang pansin immediately, given our situation and context, dapat bigyang pansin ng susunod na administration sa sektor ng agrikultura? Next administration. Oo, kasi ma'am, ilang araw na lang, di ba? Oh, yeah. Ano po bang tingin dapat tingnan? Support, continuous support pa rin with the continuous support pa rin sa mga technology natin. It's Filipino Proud technology. Filipino, yeah. We must be proud na may mga technologies tayo. Maraming scientists na available sa UPLB na handang tumulong sa mga magkasaka natin. So, continuous the support to our technologies available dito sa hindi lang sa UPLB, to other campus. Baka marami rin naman mga researcher diyan na available. Ma'am, may tanong dito, baka gusto daw ng dapat meron din kayo mga parang online store ang biotech. Pwede naman. Kasi meron tayong mga licensing agreement. Opo. Di ba? Alam ni Sir, ni Obicre. So, alam mo daw yan, Har. Opo. Alam ni Obicre yun na yung mga licensing. Alam din ni CTTE. Kasi kami sumusunod. Maraming interesado. Maraming interesado dyan. And they can open naman daw ang university natin doon sa mga licensing agreement according to Dr. Emil. Sa CTT. Opo. At CCTE pa rin ba? TTBDO. Naku, magre-retire na nga si Ma'am Julia. Ayan. Pero siguro ma'am, bago namin kayo pakawalan ngayong hapon, any messages po or baka may mga gusto po kayong pasalamatan na mga kasama nyo po sa pagbuo nito at pag-develop nitong bio and fertilizer? Pwede po kayong tumingin dyan sa camera Sa ito, ma'am. camera. Especially, syempre, yung ating inventor, si Dr. Garcia, and yung mga sa dami ng tumulong, like yung mga previous administration, time ni si Dr. Salazar, Dr. Davide, Dr. Velasco, and baka may malimutan ko, si Dr. Espino kasi lahat yung mga yan nagpondo eh. So hindi kasi ma-materialize ang technology kung wala yung mga nagpondo, nag-promote katulad ng Farmer Scientist Group. Sila yung nag-testing. Yung mga data nila binibigay sa amin para ma-encourage yung mga farmers na gumamit. This project is under Dr. Romulo Davide. And tumulong sa mga nag-help din sa amin sa mga license, yung pagkuha ng lisensya. Kasi hindi ka pwedeng magbenta ng isang produkto. And kasi itong Bayon is an income generating project. Napakarami naming natulungan dito, job opportunity. Dito marami nabigyan ng trabaho. Actually, yung mga team ko, they are with us for more than 20 years. Without this team, this cannot be achieved. Siyempre, support ng aming director, Dr. Marilyn Brown, and mga deputy directors namin. Thank you for the support. Yun lang. Ayan. And happy retirement very soon. Yes, congratulations din po ma'am. Kasi syempre kung di po dahil na-mentor kayo ni Dr. Mercedes Umali Garcia ay hindi po namin kayo ma-i-interview ngayong hapon. Ang ko lang dyan, talagang kailangan ka bilang isang worker, kailangan mo talagang dedicated sa work. Ayan. Sabi nga po kanina ni Ma'am Juliet, serve lang ng serve. Serve lang ng serve. Kahit na yung text sa katunan. Nakita nyo, mga sinusulat ko pa yun sa notebooks. Kasi kailangan ni DA kung pwede daw makuha yung mga, kasi output din nila yan. Output din natin. Opo, ayan. So maraming salamat po Ma'am Juliet para sa ating usapan na kahit maikli lang ay ang dami po nating natutunan at
nalaman about sa bio and fertilizer. Ayan. Okay, Thank you. din Thank you for po. the invitation. Har, meron ka Okay. bang mga ilang paalala Meron sa lang- OVCRE? Opo, meron lang po kaming dalawang paalala. Ano ba to? Syempre, unang-una, nung last May 30 po ay ginanap po natin sa OVCRE kasama po ang accounting office yung ating orientation para sa externally funded projects na Mhm. research implementation. So Sakto doon sa uploaded na po, uploaded na po sa ating YouTube channel ang first part nung naging orientation. So pwede nyo pong panoorin yan at paalala lang din po na ang deadline para sa ating RSR Pwede para bang i-mute si Har? Hindi nyo po ako pwedeng i-mute. Rating period po ngayon ay July 15 ang ating deadline. Nakapost din po sa ating Facebook page ang mga FAQs para kung sakaling medyo nalimut-limutan na natin ay mabalikan natin. Yan, Ay, mga July kareps. 15 po ang deadline. Mga progress report natin dyan. Yan. So, para po maging updated ay follow nyo lamang po ang social media pages ng OVCRE. Yan po ay at UPLB R&E. And mapapanood nyo po yung ating mga Agora technologies at information about sa Agora sa agora.uplb.edu.ph. Okay, thank you, Har. At syempre po, no, i-follow nyo rin po at i-like yung page ng Facebook page ng Biotech, no? facebook.com/biotech.uplb para makita niyo po doon yung mga ganap at technologies na dinidevelop po ng Biotech. At binabati po natin yung ating mga viewers doon. Ayan, OT daw tayo. Nako, si Har ang bahala sa OT. So, binabati lang natin yung ating mga viewers ngayon. Bago tayo matapos, si Sofia Mercado, Rory De Los Reyes, Zenny Maria, Reyes Francis, sino po ba to? Zenny Marie, Annalisa Gabatin, of course si Doc Joby Abalos, no, sa VetMed. Ray Neri, Mark Devon Maitim, Mary Jane Hernandez Santa Ana, of course si Tita Emmy, ano bang ulam natin dyan sa OAR? Alamin natin bukas. Si Jemo, of course si Sir Gien at lahat po na nakatutok po sa ating mga alumni na nakatutok po sa ating pong programa. Sa oras po natin, 4:11. Maraming salamat po sa iyong pagtutok. Yung mga tanong nyo pala regarding sa next week sasagutin natin yan. Paano na ba next semester? Limited face-to-face na ba tayo? Or papasok na ba ang mga isko ng 100% sa campus? Naku, alamin natin yan next week. Kaya po, tambay ulit tayo sa programang hatid ay samot-saring kwento at balitang nagpapamalas ng husay, puso at talino ng mga isko at iska ng UPLB. Ito ang Galing UPLB sa Radyo DZLB, ang tinig ng kaunlaran. Class dismissed. Happy weekend. Ingat po tayo mga scholar para sa bayan. Padayon.